Talaga dito, sarap dito mag-camping. Kahit sang gabi lang. Wow. Hirap, sarap dito. Good afternoon po. Yan oh. Dahil umulan, ganyan ang kalye. Yan po, may mga barbed wire sa kaliwa oh. Kaya kailangan precision. Barbed wire yan, tetano. Tetano tayo dyan. Woo! Oops. Loose rocks. Yan o, kailangan pipiliin mo talaga yung dinadaanan mo. Kailangan ko saan dadaan yung gulong mo. Pipiliin mo. Kung hindi, baka madulas yung gulong. Napaka importante nun. Mga aso dito sanay na sa tao, wala na pakialam mo. Hello. May manok, may aso. Ito mga 4x4 pwede rito. Hello. Ito yung mga nagbabike. Ito yung kaliwaan papunta sa atin. Yung Gotok, tignan nyo sa Google Earth yung Gotokwahan. Yan. Siguro kanina umaga marami nagpunta dyan. Gotokwahan, goto. Sarap ang goto. Hot porridge, comfort food for the Filipino. Nga lang ang kalye oh. Ang kalye chong. Sir. Yung talagang off-roading. Tsambahan lang sa kalye oh, tsambahan lang oh. Ang tatalim ng bato. Swerte mo pag hindi ka na ano natusok. Hello.
Yan oh. Nakakatakot. Imagine niyo na lang kung umulan. Tapos yan ang kalye nyo oh. Balentong special tayo dyan no? Balentong special. Basta po, tagandang hapon. May biker din oh. Ganda kasi magbike sa hapon, malamig. Mountain bike, walang problema oh. Ganda nga yung terrain nila eh. Pero para sa motor, yan. May mga tindahan naman dito eh. Kasi may community na rito. Kaya kung isipin mo na yung tricycle, ihahatid ka dun oh. Yan ang dadaanan niya. Magkano kaya bayad nun? Haha. Kano kaya binabayad nila? Thank you. Ayan o. Kaya ano, city, yun pa rin o. Taas pa rin tayo. Hindi ko pwedeng bilisan eh. Kasi iba-iba ang ano eh. Iba-iba ang lalim eh oh. Saka may kargada ako sa likod eh. Kumakakalog. Yung mga tools. Yan o, kailangan mamili ka. Hindi mo alam kung sa taas ng rats o sa baba ng rats. Yan, malapit. Oh, kubo for sale oh. Hindi pwede si Bumblebee rito. Ayun na. Ay, salamat. Simento. Simento all the way. Yan, pwede mga 4x4. Ito yung ano, reuse recycling area.